Meron po mga Christian vloggers, mga sensitive po sila. At ang hindi ko po nagustuhan doon sa kanilang content, inilagay po nila, "Do not listen to Hillsong music anymore." Tapos after ilang days, nakakita na naman ako kanina. Kanina nga po. Ganyan din po, "Stop listening to this group," kanya Hillsong. Gusto kong mag-comment pero alam po ba ninyo, pagsarado ang isip wala po talaga. Ito po gusto ko pong sabihin po sa inyo. Ako po mismo na masasabi ko, buong Christian walk ko, Christian life ko, Hillsong po ang mga CDs namin, pinapakinggan namin, may mga tapes din kami. Maganda po talaga, nakaka-bless po talaga. Pero hindi ko po ikakaila sa inyo, nakita ko po yung pagbabago ng kanilang musika nakisabay po kasi sila sa trend. And you know what, kung tatanungin niyo ako, hindi na po ako sumusuporta doon sa mga bagong Hillsong na mga songs, pero it doesn't follow na hindi ko na sila pinapakinggan. Pinapakinggan ko po yung mga albums nila from 20 2013 pababa hanggang 1992. From 1992 to 2013, 21 years po yan of Solid Hillsong, pinapakinggan ko po yan. Kasi talagang makikita mo solid worshipers po sila. Especially sa pangungunan ni Ruben Morgan at ng popular siyempre na songwriter ng The Power of Your Love, si Miss Darlene Sheik. Wala na rin po sila sa Hillsong ngayon. Pero nandoon po talaga yung mga legacy na ibinigay ng Panginoon sa kanila. Yung talent po nila na feed, feed ang buong mundo. Pag maraming nadadown yung kanta ng Hillsong na Still, yan po nagpapakalma po yan, nakakatulong yan. Kaya yung mga nagsasabi na hindi papakinggan ng Hillsong, bakit naman po? Alam niyo po kasi may may iskandalo si Brian Houston, Hin yung kanila pong pinaka-founder, no? yung mga producers ng mga songs na to. Hi hindi pa po alam kung ano yung kahihinatnan. Hinihintay pa po ngayon. Pero kasi yung mga aligasyon sa kanya masyado pong mabibigat. Yun naman ang hit na po malungkot. May mga plus ang tao, may mga pagkakamali ang tao, pero huwag mo idadama yung organization kasi yung Hillsong na mga songs, Especially yung mga gawa ni Miss Darlene Shek at saka ni Ruben Morgan. Oo, at saka ni Russell Fragar, Magaganda po yan. Solid yan na... Solid uh, na mga songs yan na iniingatan ng Panginoon yan. Ang Panginoon ang inspirasyon sa likod lang yan. Okay? mas gusto ko pakinggan yung mga old albums po nila. Meron mo, meron po kami dito. Yung ibang garalgal na yung mga tape, pero alam niyo po ba, gumagaan ang pakiramdam ko when uh, whenever I uh, listen to them. Kaya sabi ko, kung pa ba nagkaroon ng problema si Brian Houston, nagkaroon ng problema yung mismo organization ng Hillsong hindi mo napapahinggan yung mga very anointed songs. Ano bang klase 'yan? Okay. Maberito ko po ang Hillsong buong Christian walk ko po, pinapakinggan ko po yan. ba? Diba? So, yan, hindi na matatanggal yan sa maraming Kristiyano ngayon. They love Hillsong, especially yung 2013 pababa. Kasi right after that, 2014 hanggang ngayon, hindi ko po alam dahil hindi na po ako nakikinig nga. Kasi pag sa Spotify, pinipili ko lang yung mga lumang albums kasi may discography doon pipiliin ko. Ayun yung mga albums na talagang kinalakihan ko. Di ba? iba may CD kami diyan. Alam niyo po ba, huwag niyong idadamay kasi ibang Kristiyano ko mo ganoon, hindi na kami nakikinig niya kasi ganoon ganun Napakababaw naman po noon. Mga Kristiyano po tayo at ang Kristiyano ay believe malawak ang isip. Dahil kung nandito rin po si Jesus Christ, malawak din ang isip niya at pangunawan niya. Okay, tandaan niyo po sa Bible, sabi niya ganun, Panginoon, pupunta ka sa bahay ng isang makasalanan? 'di ba si Sakeyo? Pero pumunta siya doon. Oo. Sapagkat sabi niya, ang nangangailangan ng na manggagamot ay yung mga tao na may karamdaman. At kung wala kang karamdaman, hindi ka na kailangan ng manggagamot. You don't need me anymore because 'di ba? Magaling ka na eh. No, 'yung mga parisis, mga pariseyo. nakakalungkot. Maraming Kristiyano ngayon, mayroong parasiotical attitude para uh, para attitude mga pariseo sa modern times nakapanood po ko isang Pilipino nakakatakot po siyang mag-preach isa po siyang alam nyo na hindi ko na wow ako parang hawak talaga niya yung mga tao niya yung mga members niya loyal sa akin itong mga ito ganun-ganon i mean sa atin po kasi mga Kristiyano Galatia 5.1, malaya na tayo, manatili tayong malaya. And patuloy po natin pakinggan ang Hillsong na mga kanta, especially mga luma sa pangungunan ni Darlene Sheik. Okay? At uh, kung hindi pa kayo subscriber dito sa ating channel, invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the wonderful love of the Savior, the Lord Jesus Christ Himself. Thank you and Jesus truly loves us all.